Kaya makakaki mo pinito kita. Ini mababag ba? Ang mga mo. Yung lahon mo. Ang pagpasok yun, ba't di mausatan mo? Ang pumasulakin, lahon mo kang katahalit ako kuisin mo. Kaya ang kuya na yan. Hirang kuy sa pibo. May jadi ini mababag. Mahawain pamikil, taingok pakaugil, bukunda kumisil. Limot daw kuin pasisil daw kuisil kuy haban kuy pamikil. Dayang kuy narayang, dayang naray kay manahibang patati ko na tipil. Ayaw pa. May pagubos yan, kumana sila. Mereka masih Nagalan tayo na. Mapababag na. Magkababag na di. Mapababag. Mapababag isa mga. Matino ka na ba? Tinawag ko. Ay, pagubos yan, nihalap ko kawasin. Harap damari sila dumangan mo. Na, nagtapot. Yan pinagtubo, garain. Pasak-pasak. Takot-takot na. Inakal mo sa inisip mo ba? Kaon ko'y sabi. Ano ko na sa kawan? Di jalapitan to'y mga malakuminan. Dua uli-uli. Dayang ko'y narayang. Dayang narayang. Inaridyan sila ng kaya ng kawan. Hindi mo inaridyan ng kawan. Kinakawan. Siya makait magpagilisan. Kali ko magmukbang.
Tangis lang na bingkita. Kapok! Huwag ka tuko. Anak ko mo sa pamama. Nakamatalo ka wait ka. Rumol pa ba? Tangis lang na bingkita. Nakamatalo ka wait ka. Nagrumol pa ba? Siya ni matangkong di makalumang. Siya talaga kong kasabilangan. Sige. Yan. Tangis lang sa Aw, ninilunas mo! Ido, sinta ko pa lang! Tidak ko nga makawaya ko, dormi na kamutam lang! Kaya ko ulasan! Pagkugalan niya. Kamu na to. Kung saan lang kamu kapito. May sumarang sa mga. Yan rin natin ba? Tinadyakan tukod-tukod. Tidak ko kumangi kumakuha maya may sipsip mulai bansi dayang kue narayang puro-puro sa bigat. Allahumma salli ala Muhammad wa lara-lara. Samang siya hanginan, lumunok siya. Pitawali ba yan? Patag-pitawali. Masin, kumalit. Pero kung ba't laro lang ko eh. Maingat ka o patuturo. May ikaw ba mas ang bawang talaga
Kasap. Kuya, balion mo mau mo. Kanga mo na manon mo. Maingin si Kuk. Kaya. Yan tumot tiyo kila mina. Yan akan harila. Ingat mo, buwas sarang di may isip. Tay, huwag pa kau tata. Bisan makuha hula. Suruhan ko pa'y na magkabay-habay pa ako. Bagoy man talya nga. Dayang ko'y narayang. Dayang ko'y narayang. Ang bakong purupukan ko. Masyadong panyananginan. Sumunod siya. Mas balak pa. Tunas pa. Bago ng bagay na kayo. Pagmasang mo sa kampay. Nakalaan di makipay. Kanahanon manapay. Pagkakilahang patay. Dapat diskason. Kung mainit, tukurang ka. Nang-inurang. Anong katagayan? Kuhin pag-ikuralingan nung mag-ipagsulong. Ako yan. Buwa siya layang-layaw. Nakapanay mo. Ako'y pitinan mo. Kaya kapangatin mo. Sila nga hinahan mo. Bang taliaga ay inamutun mo. May tamang eh. Kapag nanam mo, mabaya ko sinhas nangihil. May bukit ko. Yan ko mo obya ita sa ako ini. Ibukit ka sa pina. Kumpay niya mo. Ilka ko hima pa. Pinay makabuka dilan pa ko. Dormi na kulinga. Dayang ko'y narayang. Dayang narayang. Nakalong sundo. Nakakit pa malukoy nini. Dahil ko nakakuha puting. Dayang ko'y narayang. Ay, ito na gambarang. Thank you.
Ayan na sa unan. Labang kaulan ng tablabang kauring magpagdagan na. Pagkayari, ang ito. Huwag na magkaulaong. Suwaye magulong-ulong. Ban magtulong-tulong. Bang magpanawisan, bihan dihang kalong. Bisan dihang kalong, tidak ako mauno, duma ako payung. Dayang ko'y narayang. Dayang narayang. Ang isa, dapat kulanan. Dapat ko kiyapihan. Wala ko man yung masayang biglo ka umalungkas. Pagkaurungan lunas, habaran mo tumatas. Langit pa yung matungkas. Naula ko alam. Naon-naon makapintas, tumuyong ka umapas. Sana pa sa Ayan ko na inunan. Ayan. Ay naman mag-ingit. Pagka mo, yan, nasingit diba? Ikaw inagtapit. Bang matungkas palangit pian yung usos yung pinamay-amay ko, Jormi na hibugit. Dayang ko hinarayang, kaon ko man magbalik. Mayroon na yung pabutangan mo ng pangakapangin. Mariwit ko siya magbuwan. Mariwit ko siya magbuwan. Ako siya kung sa bandang. Wala tiyo. Sa alaw. Sa kanong. Sa kantaran ko na. Sa kantaran ko na. Ang sa pista din ako. Warang ang sana mabinsana pasala mata mga benagkausip ka o kaya ka Nakilingalinga ha. wait nakautong lang ang inimukon kung ano ka man ayan ikaw ay Nagtalong biatong pa nga sa umamay na ako makatuwa. ang mga kamutangan bang ako magpangdangan ng Jomi nakunin ko na pakulangan kayang kuy narayang kayang narayang lumakunundangan kayo ba narayang
away na uli ni. Pitulong ka na kung away na po. Anak na karoon. Away man sa rin. Wala maaming yan sa pag-uli. Pababa na mo yung datunan. What? Malingkat tapay ko nini. Tapos ko mga ngalay. Tukura ba ka ba kayo? Pero di ba hiwalay ka kita? Pantol maminda ba ay? Pahutang-putok ka kami sa rin dyan. Yan naman kita nagpahutang-putang. Pinahon ko makulay. Kayang ko narayang. Kayang narayang. Inirang ko sin sakay. Yarado sakay. Magbesin malaliwas na. Sibo oki-oki.
makamuhuri may di Diyol minakamakwini hinda budi-budi dayang kuy narayang hinadaruay badi May mapagyan mo tadi. Magpasukot-pasukot lang. Yan. Yan, sorry kita karoon. Basta yan lang. Yan. Bye. Tapos yan. Iya pa. Right. Away bilang di. Magpasurprisein ng surpasahan atayin ako. Pagka nag-iugi-ugunan, out mahapog, mamog, yahunon, magayo. Bangoy na piuna, pangatod, habang iskulang dago. Ayan ko na ayan. Sabi ng ulang rado. Ayan. Eh, kung baka umalipak na ka pang school, inagi. Ang manta umamaruyak yung kakasat mo. Nag-school hayupi. Paskin ko himiswari. Namang biya makadari. Pag-itlang na ka umari. Kayang kuy narayang. Kayang narayang. Yeah. Ah, classmate kayo kasama. Mag-English lang tamunan sa kao. May pahation, marayaw na hon. Bangman mo kami lasaw ni Karwa, bangman mo bayaon. Bangwa ko pa Ingleson, upatin hation, man subtraction, o addition, multiplication, or division. No consideration. Congratulations. Mayroon pa tiyaw. Kaya ko tamunan ta kasi
Pa-English naklanan, pamahinaan, kalong-kalong maswatiman, namang awda barakan, how many, how much, iwan, kunan. Kay anong bigis na makakamo, ang namantot nakanak, nakaanak ba na, layahak na layah, isitay ba? Nakanak isita. Nakanak ima kami, asak ima kita. Apap na mamalayo ka. Yan pa na ikawan. Malayo, tiyo bila. Ikaw inagbaita. Kita pa rutumpan na. Jangan kau pura-pura. Bangsa lipar tau pa. Nawang sungai sama. Nawang butul kasa. Nawang sungai sampai ban. Amuraliku ikamaita. Deng kamaas pagata. Bangin hagdan unuta. Dayang kui darayang. Dayang darayang. Kawaitan, kamu sana pala ng pagbinas na lima sila bro. Baita. Dapat ka kinabakaw, kung ako magtag. Awang talaga tulak ka. Sa tagalabot pa rin ako na dalawang taon. Nakasuka ko kang maulin hinang. Nalong kumisa na sa ilong ko lang. Magkari ako lang kung naghihinang tanga. Kawaitan, pagpapupiyang mo. Taon na daw na si Mahinang matangang pa. Katalaan si Kumpiyay na kita. Bawal ko lang naman rin. Sakali. Naunay ko may ako mag-tauso. Kaya alam mo kami, ako kulong, namang nung na dito, hakdan. Dali naman ako pasalong na hakdan. Sakali. Ikaw ito. Ikaw nakarami sa nagmanapok. Nakakiulit ko rano. May next sign na nasama.